Ako po ay dating protestante. Since birth, ako po ay Seventh-day Adventist. Buo ko pong pamilya ay protestante po kami. Dahil nais po naming makitang katotohanan at kung saan po ang tunay na kaligtasan. Ang sabi po ng aming pastor sa Sabadista, narito ang tunay na kaligtasan. Ngayon, ang nanay ko po na-challenge po, sabi niya, nasaan ba ang tunay na kaligtasan? Naririto nga ba sa aming sinasamahan na simbahan namin, ang Sabadista? Para po makita po namin, lumabas po kami sa aming simbahan na Sabadista. Hinanap po namin kung saan po yung tunay na kaligtasan, ang tunay na daan. Lumabas po kami, nagpunta po kami sa Iglesia ni Cristo. Siya nga pala po, bago ang lahat, magpapakilala nga pala po ako, no? Ako po si Sister Josephine Reyes from the Annunciation. Sister po, sa kakahanap po namin, tunay nga na pag kayo ay kumato, kayo pagbubuksan. Kapag hinanap po ninyo at inyong matatagpuan, ganun po ang nangyari sa amin. So, hinanap po namin ang tunay na daan, pumasok po kami sa Jehovah's Witness. Nakakasama po namin sila sa mga Bible study at sa Sabadista po talagang since birth hanggang sa nagkaisip po kami, meron po kaming Bible study. Tapos pumasok rin po kami sa Iglesia ni Cristo, sa Born Again, sa Baptist. Kumbaga lahat po, talagang inala po namin ang aral kung nasaan nga ba ang tunay na kaligtasan. Ito pong Katoliko, ito po yung huli po namin ng pinag-aralan. Ang hirap pong tanggapin ang salita ng Diyos, ang pananampalatayang Katoliko, sapagkat lahat po na pinasukan po namin, iisa lang po ang paniniwala namin. Marami po kami against sa pare, sa mga ribulto, sa pagdarasal. Lahat po yun, napakahirap tanggapin para sa amin. Pero napakabuti ng Diyos sapagkat gumawa siya ng paraan kung paano kami magkakaroon ng liwanag at mabuksan ang aming isipan at kung paano tatanggapin ang kanyang salita. Sa pamamagitan po ng mga ating kaparian ay unti-unti pong nabuksan ng aming isipan. Sa pamamagitan po ni Father Archie Giriba, ni Father Sunny Ramirez at ni Father Francis Gustillo, sa kanilang mga salita ay unti-unti po kaming natuto. At nagpadala din po siya ng mga preachers, na Catholic Preachers Group upang matugunan ang lahat po ng aming mga katanungan. So nagkaroon po sa amin, sa bahay po namin ng Bible study na apologetic, doon po kami natuto. Kaya ngayon po kami, buong pamilya ay naging tagapagtanggol ng pananampalatayang Katoliko. At isa pa po, napakalaking bagay po sa akin ang El Shaddai Prayer Partner. Alam niyo po ba, 1986, nung nagsimula po ako na makinig pa lang po yun sa mga awitin ng El Shaddai ng mga choir. Doon na palambot ang puso ko kasi ako po yung taong palagi lang nasa bahay, nag-iisa, wala akong pakialam. Pero ang pamilya ko, lagi sila nakikinig kay Brother Mike. Tuwang-tuwa sila. Ako naman, nawili ako sa pakikinig ng mga awitin. Doon ako hinipo ng ating Panginoon hanggang sa unti-unti. Nararamdaman ko, unti-unti na akong pumapasok sa El Shaddai, nakikinig kay Brother Mike. At hindi lang po yun, natuto rin po ako katulad ninyo na hanggang madaling araw, walang tulugan, nandun po rin ako sa luneta, nakikiisa. Umulan, umaraw, nandun din po ako, kasama ko ang mga kabataan. Nung pinakikinggan ko po yung awitin, Walk with Faith, You'll Never Walk Alone, talagang naramdaman ko ang presensya ng Diyos. Kasi po, paano niya ako dinala, kung paano ko nakita ang liwanag patungo sa Katoliko. Kaya masasabi ko po, ang Katoliko ang tunay na daan, ang tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at pag-aaralan nyo ang pananampalatayang Katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan. Hindi ako naging bingi sapagkat binuksan ko ang aking puso at natuto kong makinig
Lagi ako nakikinig kay Brother Mike sa mga pare, sa mga misa. Pilit kong binubuksan upang magkaroon ako ng pangunawa at hindi ako maging mangmang. Kaya ako pinagmamalaki ko na ako'y isang Katoliko, mamamatay ako bilang Katoliko na may kaalaman. At handa akong ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko. Amen! Yun lamang po ang aking masasabi. Maraming pong salamat.